Good day na naman po sa ating lahat, guys. Ayan. Isa na naman pong recipe ang aking ibabahagi sa inyo, guys. Ayan. Heto po ang ating mga ingredients for today. Ayan. Ang ating salt, oil, 2 pieces of egg, and carrots and potato. Ayan, guys. Ayan na po. Papakita ko po sa inyo yung mga ingredients na kailangan. Ayan. Let's start. Peel the potato and carrots now. Ayan, guys. Ayan. Ready na. Umpisahan na natin, guys, ang procedure ng pagluluto ng potato with egg. Ayan, grated lang ang ating potato, guys. Ayan, once grated na yan ng potato. Ayan. Ayan. Add din natin siya ng guys, ng konting carrots. Para may ibang color po. Ayan, at saka lalagay na natin ang white pepper, ang ating salt. Ayan. Mix natin, guys. Let's mix it. Para yung taste niya. Ayan. Start na natin, guys. Since reheat na yung ating frying pan. Okay. Let's add an oil. Simple lang, guys. Just a simple recipe. Pancake potato with egg on top. Ayan. Start na natin. So, ayan na, guys. I-start na natin, guys. Let's fry it. Make a shape, guys. Ayan. I-shape mo ng bilog para sa gitna malagay natin yung itlog. Shape natin. On top, guys, ayan, lalagay tayo ng egg. Kung hindi mababasag yung egg yolk, guys. Ayan. Sarap, guys. Ano lang siya. Simple lang, pero maganda sa morning breakfast. Okay. Ayan na. And yan, guys, i-cover natin yan, guys, para maluto yung itlog sa top. See, guys. Ayan. So yummy. Cover natin para maluto yung itlog sa sa taas na. Malapit na mag-golden brown. Ayan. And that's it, guys. Ayan. Luto na. Ayan. Luto na. Siguradong mapapawaw kayo niyan. Ayan. Garnish din natin siya ng coriander leaves for the top. Ayan. Ayan na siya, guys. Okay. Sana mag-enjoy kayo sa panonood ng aking video. Ayan. Sa mga hindi pa nag-subscribe dyan, guys, subscribe na kayo para updated po kayo sa aking everyday video, guys. Ayan. Trip lang yan, guys. Pero masarap.
Ayan guys, thank you so much for watching again my video. Ayan, God bless everyone and see you till my next video. Ayan, goodbye everyone and thank you for watching again my simple video for cooking recipe. Ayan, it's me, Gina de Guzman. Bye-bye!